Good afternoon sa inyo at barangay mga kaprobinsya ko. Hello. Good morning mga kaprobinsya. Ay lupa at tubig. Hello. Good morning mga kaprobinsya. Kumusta kayo dyan? Sa mansulok ng mundo. Kumusta kayo dyan? Nandito kami sa ilog. May isda. Sama-sama kami. Hi. Hello. Lambat. Tapos na natin. Pa. Kaya dito. Naka. Bisa ada kualitasnya lah. Kita mau tanya.
Dyan, dyan. Dyan, dyan. Dyan, dyan. Ito. Ay, nani, tilapia sa ito. Ano pa? Ayan, at mayroon din isda. Nauli kami mga kaprobinsya. Ito ba yun?
huli ka ngayon.